Mumukbang tayo ngayon. Ano? Bakit? Kain. Hey guys. Kasi Jay! Hi ka sa vlog ko! Ay sa mukbang ko! Ha? Hi ka sa mukbang ko! Pero unti-unti niya, paano yung magmumukbang? Part 2! Part 2! Matagal na to! Dahil dumating agad si Audrey! Ngayon, hanggang pagkatapos na natin kumain! Part 2! Kanina, tawag na mga challenge kami, di ba? Dapat binigyan Tapos ano? Tapos napitig ako. Sakit. Ay, hindi pa siya masakit, guys. Dahil ito yung pangpatik namin, goma. Yung una, dapat hindi pa masakit. Kapag natawa ka ng huling-huli, hindi pa rin masakit kasi Ala, duga mo eh. ganun naman talaga eh. Pagkatapos mag-ano dyan, mag-kumain dyan, ano ulit tayo? Challenge ulit tayo. Hindi, laro na tayo. Sige, sige. Basta videoan mo siya. Video mo yan. Ne, meron na akong ganun part 1. Part 2 naman. Sige. Mamaya, kapag nag-cellphone na ako kay Tita Grace, wala kasing ganun sa papa eh. Kailangan pa ng pang-vlog sa ano, record Meron din lang. ba si ano, si Hindi ng Grace mo? Oo, meron siyang ganun. And, mag-vlog tayo ng post na mamaya. Part 1. 1. Dati pa tayo nag-box, di ba? Ay, part 4. Hindi, part 1 na lang, bago. Ay, oo, bago na yan. Bago na. Bago na kakalabanin ko. Eh, napapansin niyo naman, kalbo na ako. Ako ba? Napapansin niyo naman, kaming dalawa, kalbo na. Dahil tignan mo, onti lang ang buhok namin, di ba? Napapansin niyo naman. Ngayon niyo lang po siya nakita. Comment kayo kung ngayon niyo lang siya nakita, ha? Anong comment? Hindi sila magka-comment sa paano ma-vlogs mo. Mag-request kayo kung ano gusto nyo. ML ba? Sige! Basta mag-part 1 yan. Oo, maraming part yon hanggang part 100. Part 100, lolo ka na yata eh. Lolo, araw-araw yon. Hoy, Alam ko yun. Uy, tol. hanggang 50 na lang kaya. Ha? 50. Puta. Hanggang 50. Eh, paano kapag buhay pa tayo nun? Buhay pa naman talaga tayo nun eh. Hindi 100 na tapos na sa akin eh. Mag 1,000 lang ang day ko eh. Siguro baby ako dito, 1,000 na. Day ko. Pero, dati pa ako na dito. Mahal ako sila. Ay.
papansin niyo naman, onti na lang kanin natin kasi kanina pa tayo kumakain. Ngayong onti na lang, saka tayo nagmukbang. Ano? Sumubo Galing ah. Nasasanay na kasi ako marami kanin, guys. Dati, Mabilis lang yan. malaki na nga na. Ganito yung nga natin, guys. Si Caitlyn, sumusuko eh. Napapansin nyo naman, kapag ganun ko, marami na, no? Kapag ganun yan talaga, marami. Kasi puro toyo. Galing, oh. Subo pa siya, Papa, oh. Pap! Woo! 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 Kiss daw, kiss! Kiss daw kayo! Sabi niya sa camera. Aw! Ang galing, no? Subo pa ta. Kanina pa. Ang galing! Pasok! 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 Pinakamasarap to. Ang bayat. Tapon yung tubig natin. Kunti na lang yung kanin ko. Babay ka na. Babay na tayo. Malapit na nga kapag tapos na. Papa, ang dami nating trial. Kasi kay Jilang, meron tayong trial. Tinutulungan tayo dito. Request kayo! ML ba ang gusto nyo? O sige! Mag-ML tayo! Bro lang kasi yung kaya natin eh. Dati, gusto ko mag-rank, tapos hindi ko naman kaya. Nandun pa kami sa taak. Ano ko nga yung, ano namin, yung ML ni Papa. 2v2 ba yun, Papa? Ha? 2v2 ba yun? Oo! Papa, yung 2v2 ba yun? Kayo? Ng mga kalaro mo? Kung nasa ace pa kayo, 2v2 ba kayo? Yung 2v2 sila, Papa, ang galing! Yung Reyno,
Init? Okay na. Na tayo. Bye-bye!